Nano Babo Kabalen, kumusta kayo po? Ako Louis Season. Marco Nanan, we're in Pampanga. Ngayon pong bengi ngayon ni, we are excited to be here kay ni pong Paya Grillers. Yes. Payo pong buklat, wala mong gastropub kay ni pong The Orchids Garden, located kay ni Lazatin Boulevard, City of San Fernando, Pampanga. Lungubta mo po kayong kilog. Pakimi po rin ang ng sinurda kay ni. If you have any questions, leave them at the comment section. Abayan nyo kami po. So tara, let's go! So bisang mga kabalin, magpasalamat kami kay pamanadegin kaya kami vlog. Maybe kung oras na ini, happy tayo Ma'am Elaine. Hi, tapa mo po kayo ng Huwag Pampanga community tamo. So ito, yan po yung Mikabandi kayo niya. Nung munta kayo po kayo, sigurado ang aking share. So ma'am, magpasalamat kami kay Maya pag yung cable namin ngayon. Karakali po pala bag. Wow, usually bakalado, inuman niya. Wow. Available, makaninig kami karakala, available as serving. Exactly. Well, nung siyempre, paano ito nanda naman, itong mag-chill lang. Pwede naman din ulutan, o kaya bayo lang puminom, din rin kayo na. Okay, so, igawan na mo guys, since masyado lang madakal din po ang taste test na mo, igawan na mo, i-run down tala pa mo. Start na mo po siguro, Kenny. Ay, may grill ba mo? Okay. Usually talang pangan Yes. yan, barbecue, per stick yun eh. So, 39 pesos per 39 stick. pesos per stick. And then, Okay. ini chicken tail is... Actually, Denny, mga ragula, ha? Wow. Okay. Meron na rin kang bestseller ba yan? Karay binom, Yes. Actually, mag dinner, mga Wow, yan. wow, wow. Meron din kami pang peka bestseller, Garlic hito, okay. Na edong madalas balo din yung millennial, syempre. Wow, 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 wow. Pero yan talaga yung usually pupunta lang. So, actually, wide range naman din age na munta kayo nila. So, ating professional, ating mo Yes, naman, oo. reta millennials, mga yan. Oo. So, masanding na abalo tala mo naman din, kasi din rin, parang iba't ang dami kaya katamang pengari mo naman, eh, wari na. Okay? Ako, ini yung dalag, pakalungkugan na. Pakalungkog, okay. Then, after atin yung parang something na pebo kala, then after that, i-fried yun. Okay, aliya mo normal talagang fried fish mo yan. Atin yung talagang nanunod na Proseso, lasa. Oo. okay, okay. Tapos atin yung, pwede rin kasi siguro mustasa or kasi pa rin kay customer na talagang burrito. Nung nangitaya mo na, Usually naman re-request daw, bago ang suka. bukas na mga pinay naman. The best. So, Okay, then nila yung chicharon bulaklak. Wow, Magkano yan po? 155. 150. Very affordable Okay. talaga. Eat mo Then, yung sisig sisig, tao. oo, Alay sisig. ngebon. Laya. Kasi yun, parang kapampangan niya talaga. Totoo, totoo. Kapampangan niya talaga. Eating yempo. Grill yempo. Magkano yun ma'am? 29. Wow! Wow. Mura ka lang yung serving na. Fried hipon, natin lang. Breading. Sa dieta niyo, finger food. Yeah. Alamaris. Oh, okay. May nakit mo rin pusit na, hindi natin kayo naman pusit. Oo, grilled pusit. Ating. Magkano yung grilled pusit ma'am? 100 per gram. Hindi kaya kayong malamig. Butter garlic chicken with gravy sauce. Partner yung gravy. Siyempre, karing mga nining klaseng restaurant, kailangan mo naman bila ko din. Wow, yan yung talagang Crispy. buridong crispata. Magkano yung metong ng mga nining? 355. Diba? Wow, mura Very yan. affordable. Actually. Mga family talaga. Okay, okay. Bala mo, ba't kami go, bro? Payo mag-chill or minum mga yan. Magpausi ka ba? More of a restaurant yan mo naman ang pong gastro. Yeah, ako. Okay. Iba't ini ma'am, kadalo na nina. Wow, dahil bangus. Per gram siya rin yan. Per gram siya, 110. 100 pesos per gram. 100 pesos per gram. So, depende yung kadalo na nila. At din kami plain rice, garlic rice, and fried rice. Yeah, yeah. Iba't ini ma'am, Tenga. Balugbog. Oh, balugbog. balugbog Pork, yung mami. tenga. Okay. Iba't ini ma'am, Ranchero. Beef siya na minarinate, tapos ginrilyo. Tapos ito yung kapartner, salsa. so, iba't natin ka naman balang inasal. Wow, actually din kami combo, mga niyan. Okay. One piece chicken, rice, sa tiniring drinks, mga niyan. Magkano ito? Almost 99 pesos. 99 pesos. So, mura lang. Mura yung mga Kenny. O ito, so siguro since ikitaan na lang natin Kenny, lunglok na mo guys, abayan na ako mapiling. Pag mandala rin mga na. Tara. Guys, siyempre, favorite part of the vlog is taste testing. Sobrang kadakal na rin guys. Palagay mo naman talaga may bagyo kayong vlog niya, pero virtually, sobrang kadakal sa serving. Pero amin tayo pasiwa yung Ma'am Elaine. So, Ma'am Elaine, nanong background mo, baka na niya may bumisa yung bayan mo? Actually, kay kung ako ng business may, nung ako balo din naman siguro ng
focus group part, Okay. training mo Galena. Okay. Anytime mo ng business name. Barbecue niya, then friends, sabi din na iniining Lugarin. garden o na maluwas safety o maluwas yung parking. Siyempre, din tulungan lang ngayon, paano na nadala this parking dad. Yes. So, ini-save niya 24 hours safe. Ay, but maluwas yung parking na hanggang dulo. Ang tulad din parents, uwi kami family, may kami talagang magluto. Okay, okay. May kami kay pamama talaga. Wait, guys, what more can we ask ne? Again, magpasalamat kami ng Bahay Grillers for inviting us. Kaya sobrang kadakada pa mga nainin mo, balo nung nanuuna mo talaga. Pero ang kana ko, itong steamed tilapia, guys. Sabi niya naman palang Steam yung kami niyang Buttered soup yan. okay. Okay. Yan na. Pagmatamin ka rin kay Chicharon. Chicharon ko lang. So, Ang kapapaot tilada na Yes. yan. Daily kami mag-open, Okay. 5 p.m. to 2 a.m. Monday to Sunday. Yes. Pwede yan maging family restaurant Yeah. during the afternoon. At the same time, during bangin mag-transform na ito ang bar. Friday and Saturday, ang starting ban, 9 p.m. May kahit ba ng gayong 1 a.m. Ba? Huwag mo na ka talaga rin tao. Okay. Grabe. Kayo to guys, karakal pa na, malulula ako. Serve me ako niya na. Available lang. Available na everyday. Around 30 dishes na pwede nyong i-dine in Kenny. Pwede na. Wow. Actually, perfect yan guys po na makalukulok ko kaya tangluan. Pwede ka naman man-order kayo ni, lalapit lang kaya ang servers na. Ba't ka bang makiramdam ka kaya ang banda kaya ito? Kompleto na yung tinakabakit at tinakapulutan. Yes. Mamiling, siguro invite sila po rin yung viewers namin na i-check din yung restaurant. Hi, Kumbalan. Agkatanda kayo po. Takman, Lasad, produktong Bayan Grillers. Located po kayo ng Orchids Garden po. Lasadin Boulevard. Okay. I-trademark na po, mas malapit ka po kay Heroes Hall. Heroes And then, Hall. Lalot Bakulod yung open 5 kami po p.m. daily, 5 p.m. to 2 a.m. po. 2 a.m. So, sana po mag-visit kayo po para takman niyo po yung produkto po. Alright. Thank you po in advance. Alright, so guys, yung Akitsu kayo ni Botang Munta kayo, so make sure, check out this place. Regular day, Monday to Thursday, masatingan mo naman. Friday to Saturday guys, at yun lang kayo yung iba. So, yeah, make sure to check this out. It's a new hangout. Kini San Fernando. Yes. Ne? Malagad na po rin ang tinganining lugar, so make sure to, check them out as well. So, we're gonna keep the video rolling, but we would like to thank you for watching our video. Until our next discovery. Peace out. Thanks guys, bye.